Good morning! We are here at McDonald's. Saan nga tayo? Marcos Highway. Magbe-breakfast muna tayo bago umakyat ng Nagpatong. Tapos fun times. At tapos magpo-falls. Tok pa ako. Time check, 5:51. Sa Palo Alto pa lang tayo. Sino ang inaantay? Sila Grace. So, made it at Barangay Kayumbay. Dito po tayo mag-register at kukuha ng dalawang guide since 9 hikers kami today. Nagpatong, and then I think after we'll be going to the falls, whichever falls that is. Geps. So, ang tinarip natin patang sa tinarating ng patang. Kaya magmula po rito yung patang naman kung siguro nakarating naman. Mabilis lang po naman po yun. Isang oras lang po talagang pero kung medyo mag-ano tayo, babagal, isang oras kalahati. So, kailangan nyo na po ang dala tubig at saka yung konting foods nyo. Kasi meron naman sa taas kasi medyo mahal po. Alam mo mag-presyo doon. Oo. Medyo ano na. Ginto na. So, ingat na lang po sa, sa mga bato. Tapos sa dads na magpatong, ingat na. Masusulit nyo naman po kasi wala naman masyadong tao ngayon. Pwede tayo magtagal sa babaw sa inyo yun. So, papalal po ako po pala ito English Michael. Mag-bless parking. Ano pa? Parking po. Okay. Parking lang. We are here at the foot of the rock formation. How are you, Mike? I'm pretty good. So, it's basically 30 minutes when we started. We killed our time, 15 minutes? Our first climb. Yeah. For Spartan Race, Lima, Batangas. Easy. So, dito na po tayo sa taas. Nakapatong na tayo sa Nagpatong. Magandang umaga sa'yo. Magandang good morning, mga kaibigan. Use hype. Use hype, use hype. This hype was sponsored by Hype. Set, dapat dinala ko yung drone ko. Speed cross, super grippy. Love it. Balik na kami sa parking lot. Parking lot. Well, kami lang nakapark dito. Eating dog food. Dodo. Jefferson. Use hype. Use hype. The hype way. Hot dog.
Eating dog food. Sarap. Pedigree. Pedigree, bro. Ayun, pupunta na tayo ng falls via tricycle. And then a boat. So, we are here at the entry point. Uy. Kuya, anong tawag nga ulit dun sa kanto na yun? Alin po? Yung hinahike na yan? Paliparan. Mount Balibaran. Yan yun, 5 oras? Opo. Ang bitaw sa'yo, saan? Sa barangay? Barangay po. Tapos sa hike kad, yan sa gilid na. Mount Balibaran. So, entrance fee dito sa trailhead na falls is 10 pesos per person. Tapos, kung hindi sisimento ng kalsada, tricycle is 30 pesos. No? And then, kung may oras talaga tayo, pwede tayo pumunta dun sa Mount Balibaran. Pero, quickie lang tayo at magtatrabaho pa tayo mamaya. Yeah. Bye-bye. Yes! Kaya nga po sila, umakita po sila mga kaibigan. Wanda. Go Gracie! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Hello! So, dahil ayaw namin matraffic sa Kogyo, magba-backdoor kami. Nadaan kami ng farm. Far by far. Well, off-road. Off-road. Off-roading. Yan. See? Cortez Farm yun. Cortez Farm.